Okay. Oh, sorry. You're live. Hi, guys. Gagawa po kasi kami ngayon ng puto flan with our guest chef. Chef na naman. Guys, meron ako guest. Si Ate May. Siya ang ating guest para sa ngayon sa pagluluto ng leche flan. Wait lang. Go! Pasabi mo sila, te. Di ako marunong. Yan, gagawa po kami ng leche flan. Hindi ko po kasi alam paano gumawa. Dandala ka lang dito. Yan. Kitang-kita pati may. Oh. Guys, na kasi ako marunong gumawa ng puto flan eh. Kaya, puto flan, sorry! Nagawa ko na pala yung puto flan. Ano ba naman yan? Ang gagawin po namin ngayon ay leche flan. So, hindi ko po gaanong gamay kapag maramihan. Dahil ako po ay nagpapanik kapag marami na. Kaya ito po, papaturo po ako. Para sa susunod, ako na lang ang gagawa. Titingnan po natin yung technique na gagawin niya. So, ano po yan, te? Separate din natin ang Separate the egg yolk and the egg white. Ayan, so no edit challenge to guys. Dahil naka-live. Yeah. oh, hindi ito fresh. Ha? Saan ba? Para ano? Wait lang, hanap tayo guys ng pwesto. At medyo... saan ba? Hindi maintindihan. Ano na guys? Kaya pa? Hindi niyo po nakikita, no? Wait, hahawakan ko na. Para makita natin yung ginagawa ni Ate May. So, yan. Separate, ilang peraso yan, te? 12 po na eggs. Yan. Guys, hindi ako kasi expert sa separate ng egg yolk at saka ng egg white. Di ba yung iba kasi ang galing, ganun lang. Yan. So, small eggs po yung ginagamit natin ngayon. Dahil wala pong large. Magaling po ito si Ate May magluto. Ano man niluluto mo, te? Magaling po siyang magluto ng mga desserts. Expert po yan siya. Meron nga po silang kainan dito sa labas. So, yan. Masarap po yung mga luto nila. For sure. Ooh! Tang ilan na yan, te? 9. Guys, so... Ooh, 10. Tapos, guys, nilagyan na din po pala yung ating liganera. No, nilagyan na ng sugar. So, white sugar, powdered sugar. Powdered sugar. Bakit? Meron bang ano? Meron naman na, pero caramelized na yun. So, yan. Nilagay na dito sa liganera. May kasama po yan, guys, na special, may flavor. Banana chips. Joke lang, guys. So, yan. Ang kailangan natin. Kailangan natin ay Egg yolk. yung ating egg yolk. Pagkahalo-haluin mo, ay mix. Mimix mo lang tong Condensed milk. di ko mabuksan.
our guest kusinera once again, si Ate May. So, condensed milk na po yung nilalagay niya. Hindi ko Doon? in-expect na magla-live ka. Actually, guys, it was a surprise. Na-surprise siya, guys. Kasi sabi ko magluluto kami or gagawa kami ng leche flan. Pero di niya alam magla-live ako. Kasi ako ililimutin. Baka mamaya makalimutan ko kung paano yung process. Hindi dito na. Tsaka, nakakapagod kaya mag-edit. Di ba, guys? O eto, at least, diretso upload na. Saan ka pa? Lalo na to, mahaba. Ang hirap mag-edit nito. Tapos ang tagal mag-upload. Kaya ikaw, mag-practice ka na mag-edit. So yan. Isang lata ng condensed milk. Ito po guys ay 300 ml. 300 ml ng condensed milk. Maliit. Okay, kukuha tayo. Wait lang guys. Ay, kabayo. Kailangan mo din ng strainer, di na. Strainer kailangan ko. Ito pwede. Malaki na masyado. Ito pwede na din. Maliit ang lagayan natin. Maliit ang lagayan, so lilipat lang po natin. Yung iba, ginagamit nila. Pati egg white linalagay nila, pero hindi kasi ano yun. Hindi siya. So yan, nalagyan po ng evap milk. Let's get this out. So isang 370 ml ng evap at saka isang maliit na 140 ml. Halo-halo. Wala kang maliit na kalamansi. Kalamansi. We need kalamansi. Kalamansi. Malaki Kuha masyado tayo kasi sa baul guys ng kalamansi. malaki kasi ang lemon mo sayang. Kalamansi guys. Maliit. Pwede na ba ito? Anong purpose? Bakit may kalamansi? Para mawala yung lansa. Okay. Dalawa ba? Isa lang. Sige, sige. Okay. Yan. Kailangan lang tayong vanilla. Para Vanilla. sa aroma niya. Wala. So guys, wala tayong vanilla. Hindi ako nakabili ng vanilla eh. Kaya, biglaan lang kasi talaga to guys. Sa panglagayan ko para i-strainer. Dito kaya kasha? Hindi na. Hindi. Sa pangalit eh. Sa panglagayan. Kasha dito. Wait. Pagkat ako dito. Okay. I got you. Okay. Ay, no. Pinakalay ko sa Facebook pare. Yeah.
Sobrang higpit. Ay, naku po. Dali lang pala. Sinabahan lang natin. Sasalain na po natin. Sasalain. Para walang buo-buo. No, tayo no? Tama. Caramelize na natin. Okay ba dito? Okay. Ana. Ay, wait. Kukuha ko ng ano. At masira nga yung ating ano. Pinagsabay pa talaga. Buti na lang at pinaano mo na yung New Year. Oh. Pinatapos mo na yung New Year. Kung hindi, ay kawawang nila yung Inday. Guys, gumagawa po siya ng caramel syrup. Yan. Tapos kusang na lang magka-caramelize yan. Kailangan lang siyang pag in-stay mo yan, masusunog. Ah, okay. Oh guys, tip ha, kailangan i-shake mo para hindi po masunog. Pahinaan pa. Yan. Ooh. Ganyan pala. Mainit po. Mainit. Dito na lang siguro, te. Mainit, guys, ha. So, ingat po tayo sa apoy. Huwag makikipaglaro sa apoy. At maraming napapahamak sa apoy. Shake, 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 shake. Say hi. Hi, guys. Gulat siya eh. sabi niya, ano ni ate may, si ate. Hindi ako ready. Hindi ako prepared. Hindi ako prepared. Nagulat ako. Na-surprise. O, daya ni ate. Lakas ng hangin, no? Tuyo talaga sinampay mo ngayon. No? Kapag may sinampay ka, bilis matuyo. Wow. Ganun lang pala kabilis ako. Bagal ko talaga gumawa. No, kaya ayoko na rolo pinapagawa ng ano. Dahil ang waste of time daw. Ang bagal ko kasi. Bagal kumilos. Eh, syempre, pag bago pa lang kasi talagang mangangapa pa, di ba? Pero pag sanay ka na, ay, kahit pikitan mo na. Madali na lang gumawa. Yung iba, linalagyan nila ng water, pero huwag mong lalagyan ng Bakit? water.
Kasi masyado siyang ano, yun yung nagtutubig. Mabilis Matamis. mapanis. So guys, ayan ha. Tip, yung iba daw kasi nilalagyan ng water. Yung iba, para siguro dumami. No, yung caramel syrup. Pero, mas maganda daw kapag hindi mo siya lalagyan ng water. Yung pure lang. Para hindi daw po siya mabilis mapanis. Ayan. Learn from the expert. Hindi Oh. naman. Hindi ako expert. Now you know, guys. Natutunan ko lang din sa panonood ko. Ay, ito pala yung ano din. Sinasabi ko na nga ba na mag-vlog ka na eh. May matututunan ka din sa kakaganito natin. Ba't maano ka din? Mawawala din ang hiya mo dyan. Nasasanay ka din. Diba, Teng? Ano? Sana. Nasasanay ka Nasasanay. din. Tapos meron ka ng sarili mong account. Unti-unti. Ako naman, mainit na. May experience man lang. Wait, kukuha ka naman. Asa na ba yung... Where is that? Sasa na yung paglagay ko sa ano, pangarap ko doon pag mainit. Hindi ko alam. Hindi nakakita ko sa Ano kaya sa nilagay? Wow! Guys, ako naman ang gagawa. Oh. Ay, shake pala yun. Shake para ma-mix. Tapos malusaw yung yung sugar. Tansya-tansya na lang. Tansyahan. Tansyahan tayo ulit, guys, ha? Wala tayong spoon. Disclaimer lang po, ha? Hindi kami expert gumawa ng leche flan. We're trying. At least, we're trying. At sa susunod ay gagawa kami ng karinderya. Mga ulam at saka tawag dito. Dessert. Puntahan nyo lang po kami guys dito sa San Pablo. Nag-promote na bigla. Okay guys, loko lang. Yan. Tama na ba? Shamat mo na. Mainit. Ito gumawa. Mainit. Hotel pwede na. Di ba? At nangangamit na ang kamay ni Inday. Kabila naman. Wag lang tumalsik. Okay na yun. Okay na? So guys, eto nagawa ko. Yan. Ay, saan nga dito, ano? Ay, meron pang puti. Meron pa guys, hindi perfect ang ginawa niyo, Day. Eh, mabalik ko? Ayaw nga pala, meron pa. Nice try. Meron pa. Bagsak tayo nito. Kay Teacher May. Kay Chef May. Bagsak tayo. Ay, bastos. At may white pa, may buo-buo pa po. Pasensya na. Ayan. Nanginginig-ginig pa guys. Nanginginig-ginig pa.
Shout out! Hi, Johnny! Hi! Hi, Pogi! Kumusta? Kumusta, Pogi? Shout out! John Hendricks? John Hendricks nga ba? Si Pogi. Ang ano ko kasi, tawag ko kasi sa kanya si Pogi eh. Hindi ako nasanay sa pangalan eh. Magaling magpiano. Okay. Ito. Ito? Ate. Tapos guys, nagpakulo na din po kami ng water. Para isasalang na lang mamaya. Lalagyan ng foil, te. Gunting kailangan ng gunting. Hindi. Asan na yung doggy mo, John Hendricks? Ang galing mong magpiano. Turuan mo nga ako, be. Hindi ako marunong magpiano eh. Si Ramses lang ang nagpapiano pa. Ano-ano siya. Patigil-tigil. Hi, Ate Vivian! Kumusta kayo? Kinakareer ko na to guys. Pambili ng diaper ng aso ko. Gagawa na po ako. Ako po ay magtitinda na nito. Maglalako ako ng leche flan para pambili ng diaper sa aking alaga, sa doggy ko. Hindi. Busy. Busy yung isa guys. Ayaw umimek. Imik-imik. Masurprise ako sa inyo guys. Wala siya diyan. Magla-live ako. Siguro guys, kung signabihan ko na magla-live ako, hindi siya pupunto. Nagdadalawang isip na ako kanina. Mabuti na lang. Mabuti na lang at hindi. Viral ka ngayon, te. Lagot ka. Makikita ka. Sabihin mo. Nandun yung aking sweetie. Kaya pala naggala. Kasi alam ko na yun guys eh. Alam ko na yung mga linyahan na yan eh. Oh, mabilis lang. Talaga, pag marunong, no, mabilis lang. Ikabayo. Ay, sorry. Ako, tagal gumawa. Tagal kumilos. Guys, first ever ha. Pero parang expert na. Charot. Hindi. Feeling expert lang ulit, guys.
Pati ako, feeling expert. Based on, kinapanood ko lang po. At least, di ba? Oh, nakakagawa tayo ng maayos. And then pala, wait. So guys, di ba? Ayun yung ating kinaramelize na, asan na? Ayan, di ba? Tapos, ano papatuyuan? Papalamigin. Talamigin lang. Palalamigin po muna konti. Then, ilalagay po yung ating mixture na yung egg yolk na may kasamang condensed milk. Yan, ilalagay po dyan. Then, lalagyan po ng cover. Lalagyan po ng foil. Tapos, saka po yan isasalang. Charot, ako na nagsabi na saka isasalang. Guys, siya po magsasabi kung kailan isasalang, hindi ako. Pwede na po ngayon. Pwede. Okay. Excuse me, baby ko. Yan. Ano pala yun? Para dito, last. Oh, guys, at least nakagawa kami ng 7. Oh, ilang ano nga yun, te? Ilang itlog? 12, pero large ang ginamit kasi yung ibang yanera. Ay, oo nga, ano. Marami na palang nagagawa, no, sa 12, no? Gusto mo pang negosyo, lahat mo pati egg white. Ay, oo nga. Pero hindi yata yun smooth. Hindi. Ay, sabay. Darang sa apoy, pero wag maglalaro ng apoy, guys. Take note. Masamang makipaglaro sa apoy. Napapahamak ka. Oops. Dahan-dahan. At baka masunog yung ating sugar, mapait. Yan. O, ayan guys ha. Last. Ayan. Tapos pag nabitawan, ay good luck sa'yo sa kartihan mo. Tayo ka na. Or kasya pa yun. Kasya na. Huwag kalilimutang patingin ang kalan. Turn off mo pala yung kalan kapag nagluto, pagkatapos magluto. At delikado. Mag-ingat po tayo. Lagyan na sa steamer. Okay. Lalagay na sa steamer. Yan. Kasya ba na? Ouch! Sorry. Asa-isa mo na. Ang init. Ang init. Dalawa lang yata ang kasya, no? Ano, te? Ilang minutes yan, te? 30 to 35 minutes. 40 to 35 minutes. Matagal-tagal din pala, no? Kasi ito na. Hindi na kasya. Hindi na. Okay. Maliit lang ang steamer po. Sing cute dahil ng may-ari. So, ayan. Tatakipan natin. Tapos, ito na.
Yan. Tapos, lalagyan ng foil para hindi pasukin ng tubig. Madali lang kong gumawa. Dali lang pala. Guys, madali lang gumawa kapag marunong. Eh, pag hindi ka pa marunong or first time mo talagang mangangapa ka pa. Mabuti na lang at hindi ko sinabi, we're going to make light for the day. Okay, hindi. Wala. Di ako namuntahan ni Ate Meg. Chat na lang sana kita. Ah. Ituro ko na lang. No! No. Pero nahiya ako. Kita nyo yun, guys. Diba? Kita nyo yun? Mabuti na lang talaga. Mahina lang talaga nga po yung dapat. Mahina lang. Medium. Under medium heat. Tapos ito, anong gagawin natin dito? Okay, wala na. Ang ulam na. Oo. Perfecto mo, pwede rin. Tapos, ihintayin po natin hanggang sa maluto. Pero it takes about half an hour, I think. Ang tinintay, guys. Kalokohan yun, day, no? Itatago ko na po ito. Kami magchichika-chika habang wala pa, i-interviewin ko si Ate Bea. May gano'n. So, yan. Oras na para maghugas. Ang ingay ko daw. Sabi ng doggy. Sabi ng doggy ko, ang ingay ko daw. Okay, gusto mo? Ulam? Hindi pa. Lalasingin ko. Ayan. Lalasingin ko si Inday para magsabi ng sekreto niya. Still watching here. Pamangkin mo. Sino? Diyan ko. Hi! Thank you, Te, for the support. Thank you, Te, for coming sa LS ko. Hindi ko kasi magamit yung, hindi ako makapaglagay ng jacket. Kasi ginagamit ko po yung phone ko dito sa pagla-live. Sa susunod, para magamit na yung moderator. Hindi pa po kasi ako marunong gumamit ng moderator kung paano maglagay ng jacket. Kumusta, Te? Lapit ka na din? Ano yan? Mainay. Kasi dito ako eh. Kaya doon. Kaya ano eh. Masaya. Yeah, diba? Bear, Janand! Turuan mo ako magpiano. Di ako marunong magpiano. Ang galing-galing mo magpiano. Si Ramses kasi, siya lang ang walang nagtuturo sa amin paano magpiano. Bumili lang yung hobby ko ng piano, pero di naman kami marunong kung paano magpiano. Siya lang mag-isa, nag-aaral siya. Wala namang nagtuturo. Yan. Okay.
Asan na? Ito, kaso di ako marunong magpiano. Chidadadadadang! parang timang, ano. Dalawa na lang ang natira. Mamaya isasalang. Pero isa na lang sigurong steamer ang magagamit natin, no? Ang flavor po namin ay sibuyas. Ibabalik ko na po yung sibuyas. Sa susunod, ang surprise ko siya ulit. Hindi ko siya sasabihan ulit sa susunod. Huwag kayong maingay. Para pumunta. Kasi hindi siya pupunta. You guys, magpapalinis sana ako ng kuko. Kaso, tinawagan ko yung mga maglilinis. Wala po, hindi po sila available. Kasi takot nga din daw. Kahit man din ako, so takot po ako pumunta ng bayan para magpalinis ng kuko. So, mabuti na po yung nag-iingat, ano. Tinawagan ko kanina, hindi ko na-contact. At yung isa naman po ay may pinuntahan. Kaya sa susunod, ay magtatawag tayo ulit. Manggugulo tayo. Sino kayo susunod na tatawagan ko tapos nasabihan ko din, punta ko dito, may gagawin tayo. Tapos palinis lang ako ng kuko. Ibang trip. Sabi, may ginagawa tapos wala naman pala. Magpapalinis lang ng kuko. Magpapaturo lang paano gumawa. It's a prank. Hindi guys, hindi. Totoo yun. Talaga kasi di nga ako tapos ako limot-limot na din. Dahil nga siguro sabi nga nila pag sa cesarean section kasi ang delivery ng panganganak mo ay malilimutin na. Hindi naman din sa sign of aging. Uy, bata pa ako. Medyo makakalimutin lang. Baka po kasi mamaya, pag nilista ko lang ng nilistor, tinuro lang sa akin, pag gumawa na ako ay palpak na. So maganda pa rin po yung nakikita mo actual. Diba? Tapos isa pa, eto kasi wala din edit-edit. Ang hirap mag-edit ang tagal-tagal mag-edit. Minsan ilang oras pa. Tapos lalo na to pag mahaba. Ang hirap mag-edit, ang hirap pang mag-upload dahil ang tagal mo pang i-upload yan. Tapos ito pa, kasabay pa ng start na din po kasi ng modules. Ayan, paano mo pahatiin ang sarili mo. Tapos dalawa po yung aking nag-aaral. So dalawa ang aking tinuturuan. So yun. Start na naman po ng labanan sa modules. Kaya kung sino po nakaka-relate, good luck po sa atin. Anong ginagawa mo, Be? Asan ang sleeper mo? Maabutan ka ni Daddy? Ballpen? Ay, apa? Ay, kabayo. Ano ka mo na? Yan ang ininom ko sa gabi para di ba pagpa-uso ng kinain. Kaso, eto, ang lola mo, mataba pa rin. Ang hirap mag-diet. Ayo guys, may natira pa ba sa pagkain niya nung New Year? Sige mo! Ano po yung natira niyong pagkain ng New Year? Kaya ako, lumalaki ng lumalaki, hindi na tumatangkad, no? Lumalaki na lang. Kasi yung mga pagkain natitira ng mga anak, ayaw kumakain. Ganun talagang nanay mo. Mahirap naman po na itatapon mo. Sayang din, manghihinayang ka din. Iba naman ang ginagawa natin ay parang recycle, di ba? Yung pagkain.
Kaysa, halimbawa, natirang ulam, Pwede mo yan. o, Pwede mo pwede, yan, ano. o ipang sahog mo sa ano, halimbawa, magugulay ka, sahog mo sa gulay. Lagay, may natira pang ibang mga karne-karne, pwede natin ipang sahog sa, kung magpapansit ka. Diba? Kasi sayang pag pag itatapon mo lang. Yung ginawa kong yellow cake, mga bata ang tumira. Yama cake? Paano naman? Ay guys, huwag kayong maingay. Sa susunod, yema cake. Narinig ko yung yema cake sa kanya. Kaya sa susunod tatawagan ko ulit, hello, te! Ang ginagawa mo? Tapos papuntahin ko dito. Tapos sabihin ko, paano gumawa ng yema cake nga? Steam. Steam. So, hindi na kailangan ng oven, no? Ano lang, yung cake, syempre na natira, no? Natirang cake ba? Anong kailangan doon? Kasi sabi mo, yan, cake eh. Ano kailangan? Cake flour. Cake flour, tapos. So, guys, take note. Ang susunod natin na gagawin ay yema cake. Cake flour, sugar, gatas, condensed milk. So, sa susunod guys, mag-prepare na kayo. Cheese, tapos, madami. Itlog. Tapos, syempre, kailangan pa rin ng vanilla para sa, ayun. So, yun ang papagawa ko sa kanila. Pag tinawagan ko na, sabi, ay, te, wala ako sa bahay. Andito ko sa ganito, sa ganon. Wala na. Kasi, guys, pustahan tayo, magdadahilan nyo sa susunod. Nilalaglag ka tayo. Nilalaglag yung bisita ko. Uy, hindi ako ganon. Uy, may mga kaibigan kasi ganon, di ba? Ilalaglag ka. Maganda lang pag nakaharap ka. Pero pag nakatalikod ka, di ba? Maganda lang sa iyong kaibigan mo pag may kailangan ka. Ay, pag may kailangan sa'yo. Kilala ka. Close ka. Pero pag Nakatalikod ka na, nakatalikod ka, ikaw na ang bida alam sa na. kanila. So, marami nakaka-relate sa inyo, no? Pag nakatalikod ka, ikaw ang bida para sa kanila pag chichismisan ka. Yan, kung ano-ano masasabi. Pa-shoutout po Panginoon si Melda Orgina. Hi, Mel's! Kumusta? Thank you for coming din sa LS ko. Ayun, wala akong ginagawa. Nag-try na magluto ng leche flan. Naghanap ng friend kung sino marunong mag leche flan. At tapos, ayan, naano ka siya, nakagip ko siya. Tinawagan ko, sabi ko, wala kasi akong magawa eh. Tama lang din, wala siyang ginagawa. Kasi nga bukas, start na ng modules, hanggang kailan na naman to. Ngayon lang makakapag-bonding. Pa-LBC ka dyan, punta ka dito. Punta ka dito. Tapos isama, hindi, palit tayo. Isama mo si Baby Sensei, palit tayo. Dito may iwan si Baby Sensei, tapos ibibigay ko na sa'yo lahat ng niluto naming leche flan. Na? Magaling ka din maggawa ng leche flan, di ba? Dapat pala gumawa din tayo nung New Year. Kaso nga, busy ka nun. Busog pala ako. Busog, pumunta ka na dito. Pag halimbawa mag-work ka, sabi ko nga, iiwan mo dito sa Beba Sensei, okay lang. Kahit hindi mo na kukunin, okay lang sa akin. Dali na, pumuntahan na dito. Akin na si Beba Sensei. Gumawa na lang kayo ulit. Busog ka na eh. Huwag ka na kumain nito. Marunong ka nito eh, di ba? Gawin nating negosyo. Pambili ng diaper kay Bebe Sensei. Tawa ka dyan. Gawa nyo. Excuse me. Ano gawa mo? Si nanay. Tsaka si Bebe. Anong ginagawa? Chelsea. Eh, no, walang process.
Nanonood kami Marimar. Ay, tapos na pala yung ano no, yung kanino ngayon? Nanonood din ba nun, te? Ano ngayon? So, ika-anim na utos? Nanonood ka din nun? Ah, hindi. Si baby, tulog. Si nanay nanonood. Naku, lobat! Anak, anak, dali, dali! Yung charger! Hindi kinagamit ko po. Oh, battery low. My battery is low. Sis! Kasaksak! Chelsea. Lobat na, guys. I-charge ko. Muna. Baka mapindot ka na naman. Ano oras na? 2:35? Eh, di ba ano pa lang? Anong tawag doon? Ika-anim na utos? Uy, kain pati. Baso, gusto mo ng baso? Baso, bakit? Nasakit-sakit ang ngipin ko po. Pagulot mo na yan. Ano ko nga lang para mapaka-ano. Tapos postiso. Ito ba or dito? Ilang minutes na tayo, te? Wala pa, no? Wala. Ayan. Ayan. Ang bisita ko, ang aking guest, meron akong guest na chef ulit. Ayan, si Ate May. Kunwaring chef ko. Yung aking kapitbahay. Yung aking kapitbahay dati, pero ngayon kasi lumipat na sila. So, ayan. Nagpaturo ako maggawa ng leche flan. May isasalang pa. Itong isa hindi namin nagamit kasi ubos na. Ibabalik ko na lang ulit yung sugar pala. So, recap natin. 12 na peraso ng itlog. Separate yung egg yolk at saka yung egg white. At egg yolk lang po ang kailangan natin doon. Tapos, isang ilan nga yung ml na evap at saka condensed milk po ang kailangan natin. Tapos, nilagyan calamansi para pantanggal daw po ng lansa sa itlog. Wala po kasi kaming vanilla. Wala akong vanilla na nabili. Ayan. So, kinaramelize yung sugar. Tapos, saka inilagay yung ating mixture na condensed milk, evaporated milk, at saka yung ating egg yolk. Pinalo ng mabuti. Tapos, na-strain para hindi magbuo-buo. Tapos, nilagay nga po dito. Tapos, isinalang ko ng hanggang 30 hanggang 35 minutes. So, mamaya, titingnan po natin yung ating magic. Okay. Water? Naku, yung aking yung aking kula sisi. Walang banana. Ubus na. Ano kaya bibigay ko doon? Kakain kayo yun ng apple. Pwede kayo ng apple yung kula sisi. Yung dalawa kong birds doon. Nakalimutan kasi yung ubus na yung banana namin eh. Ang natira na lang pong banana ay banana chips. Hindi naman ito pwedeng ilagay doon sa pagkain doon sa ibon. At least banana pa rin. Ay, nako. Nagagawa mo, Lorna. Anong trip mo sa buhay, Lorna? Balik ko na to at hindi nagamit.
Ilang minutes na tayo, te? 5 minutes. Paulit-ulit, ha? Paulit-ulit. Excited. Makulit. Ang kulit ko, guys, no? Kasi naman, kaya ako nang bahala dyan, ha? Bawal daw maghugas kasi yung hindi pa daw. Totoo ba yun? Bawal maghugas yung hindi pa nakakatulog at madadala mo daw yung swerte. Ano tawag doon? Oh, yun to. Ano nga yun? Tama ba yung sinabi ko? O mali? Pamahiin nila. Oo, pamahiin. Tama ba yung sinabi ko o mali? Na Sabi po. na kailangan daw, bago ka maghugas, pag bisita ka, bawal ka pala maghugas ng plato. Kasi nga ano nga, madadala mo daw yung swerte. Ano nga? So, ganun. Ewan ko din. Pero pangmahiin lang naman yun. Wala namang mawawala. Kaya kayo, pag pumunta kayo ng bahay, tapos alam niyo yung pupuntahan niyo na bahay ay mayaman, magugas na kayo agad yung plato nang walang pasabi-sabi para madala niyo yung kayamanan nila. Sa iyo na mapupunta yung swerte. Paano nga ito magano? Alam niyo ba ito, guys? Buksan ko nga. Ano nga ba ito tayo? Lukban, no? Alam niyo po ba paano magbukas nito? Buksan natin. Kasi walang magawa sa Inday. Ayan kung ano ang pinagagawa. Mali. Lukban. O pomelo. Yung red nito pomelo, di ba? Marami nito sa inyo. O marami nito dito lang sa Laguna area. Sa At saka yung ano, no? Yung mga Davao. rambutan. Masarap. Yan, ayun, Davao. Alam niyo po ba paano magbukas ng lukban ng mabilis? Dahil ako hindi ko alam. Paano nga to? Ganito daw yun, guys. Ang kapal. Ang kapal ng balat. Isa pa, kailangan pa natin kutsilyohin. Baba. Yan. Nananahimik na yung cellphone, eh, ginagalaw-galaw pa. Hindi din mapakali. Masyado din excited eh. Ha? Titingnan na. Guys, titingnan na daw, i-check na daw yung isa. Okay na. Naamoy ko na. Ang bango. Naamoy ko yung amoy ng kalamansi at saka ng gatas. Ay, ubos na yung toothpick ko. Ginagawa kong dessert. Init eh. Parang maputi pa eh. Ilang minutes na yan. May mga 10 minutes pa or 5 minutes. Guys, another ano? Ilan? 7. Ayan. 7 minutes to go. Kaya guys, tip lang ha. Tip. Meron akong sasabihin sa inyo. Pag kayo mag-invite ng friend,
Huwag niyo sasabihin na magpapaluto kayo or magpapaturo kayo ng something. I-Indianin kayo. Ah, thank you for coming, te, ha? Kasi yung tagal, hindi. Sa totoo lang kasi guys, matagal na naming trip talaga ito na mag-get together kami, mag-bonding kami. So guys ha, kala mo expert ako magbukas kasi. O, di ba? Tapos, hindi natuloy noon dahil nakalimutan ko, nag-set kami ng day na yon ng kung anong araw kami magbabonding. Nakalimutan ko. Tapos, siya din daw, nakalimutan niya din. Naalala ko na ilang days nang nakaraan. Sabi ko, bayron nga tayo kaming bonding ni Ate May. Good. Mukha na naalala na, ayun nga. Hindi niya na ako na-remind kasi nakalimutan niya din daw po. Kaya sa susunod, mag-alarm po kayo. pag meron kayong banding. Kasi sa busy, pare-pareho tayong busy ngayon, no? Mga mothers. Marami. Kasi nga dahil dun sa modules. Minsan talagang nangangapa dahil hindi naman po natin napag-aralan pa yung ibang lesson doon. Kaya kailangan basahin po natin. Kung hindi po naiintindihan, kahit ilang beses na po natin ilang beses na natin inulit-ulit, basahin at hindi pa rin po natin maintindihan kung paano gawin, ay syempre, kailangan na po natin magtanong sa guro. Text or tawagan po natin. Wala naman pong masama magtanong. Diba? Kasi nga hindi nga po natin alam kung paano, ituturo natin sa mga anak natin. Baka mamaya, dahil nahihiya po tayong magtanong sa teacher, mali naman po pala yung naituro natin, diba? Wait, battery low na naman. Naka-charge. Yan. Mali ang naituro natin dahil nahihiya po tayong magtanong. Siguro naman may intindihan naman din po ng mga teachers, ng mga anak natin, kung bakit tayo nagtatanong. Kasi hindi nga po natin alam, di ba? Iba pa rin kapag may nagtatanong. Kapag nagtatanong pala. Huwag mahihiyang magtanong kung may right. Magpatalastas na. May sponsor. Oo. Ay, this is not a paid video ha. Walang paid advertisement to ha. Yes. O guys, kakain na naman siya ng banana chips at gutom na naman daw siya. O, diba? Nabuksan ko. Tapos, i-wrap natin ng clean paper ba yun? Tapos, ilalagay lang natin muna sa ref para lumamig. Masarap po pag malamig. Kasi malamig yung panahon ngayon. Lalo na sa malamig araw. Mag-sleeper ka, be. At malamig. Guys, abangan nyo pala yung susunod kong i-upload na video. Ang topic po natin doon ay about high school life. High school life. Mga napagdaanan natin ng high school tayo. Diba? Kung anong mga napagdaanan natin ng high school. Lukban. Ito, Tek, ang color niya ay parang red. Pumelo ba to? Ay, hindi, yung pumelo ay pula talaga, di ba? Ito ay lukban lang, no?
Siguro nag-iisip na si Ate May, guys. Sabi niya, sa susunod na tutuwagan ako ni Ate, hindi na ako pupunta. Kaya wala ako dito sa bahay. Nandito ako kay Ate. Sino nga to? Kay Maring Joan. Hindi lang pala. Andyan lang pala. Kasi, ano ka guys? Pupuntahan ko siya. Andyan lang. Kapit-bahay ko lang eh. Babala. Oh. Diba? Mabilis lang. Yung last kasi, di ba, ano yun? Puno ba? Almost na puno. Putlata. Yan, putlata, guys. Yung ating niluto. Yung ating nakasalang. Sinong mahilig sa lukban dyan? So, maasim. At nangangasim na yung aking, naglalaway na. Sino mahilig sa maasim dyan? Oh, meron pa dito. Sayang yung na ini Ate May ngayon. Nahimuta sana. Guys, natutulog kasi. Natutulog ka ba? Pagkakon, pagtanghali. Ano lang ginagawa mo? Cellphone. Ay, tama lang, guys. Tama lang. At pinagtripan ko siya. Diba? Wala naman ba siya ginagawa eh. So, at least may natutunan tayo for today, di ba? Ang natutunan ko ngayon ay paano gumawa ng leche flan. Pag sa puto flan kasi naman na nilalagay, siya konti lang naman. Kaya kaya madali lang. Pero pag ganyan nga kung marami yan, talagang ako ay nagpapanik kapag marami na. Dahil hindi ko na alam, kasi baka nga po mapapalpak, kaya doon pa ako takot. Mas maganda talaga yung makikita mo muna. Oo. Anong ulam yun kanina? Ikaw lang, di ba? Kumain ka Isa tanghali. lang po ako. Oh. Anong ulam mo? Nagluto lang ako ng corned beef. Hindi, wala kang kausap doon sa inyo. Malapit lang ba kayo doon kay Nano? Sino nga ito? Yung kumarin mo? Kailangan ka dyan lang. Mhm. Sa likuran lang namin Nalikuran lang kayo. Sa buong kanakali sa may kalsada sila doon sa likuran namin. Hmm. Actually doon din tatayo titirik sila nene. Bakit dyan? Hindi Sayang naman yun doon. Hindi nila yun. Okay. Patirik lang din sila dyan. Ang ganda talaga pag may invest mo. Malapit na. Malapit na. Yung kanina ko pa ito pinagdidiskitahan. Konti na lang eh. Halos na nga eh. Tawag dito. Malinis na. Nabalatan ko na po. Ayan.
Yan. Sa may hilig sa maasim. Eto na. Mahal yata to sa Maynila, di ba? 200 ang per kilo niyan ng Oh. Davao. Mm-mm. Diyan sa mga bayan ko. Pero matamis naman kasi talaga yun, di ba? Tapos nung nag-uso yung yung rambutan dito, guys. Ay, kabayo! Nagulat ako, guys. May dumaan kasi na sasakyan. Ewan ko kung anong pumutok. Si Pomse na nagulat po yung doggy ko. Ang doggy kong magulat ay nagulat. Ngayon pa naman ay takot sa putok. Mabuti na lang po nung New Year at walang putukan masyado. Kasi nung nakaraang taon talagang nanginginig po siya sa takot. Diba? Ang mga doggy natin, ang mga alaga natin, nanginginig sa takot. Gustong sumiksik kung saan gusto. At may masisiksikan talagang doon sila. Kahit man din po kasi tayo, di ba? Tawag din tayo sa putok, lalo na pag marami na, lalo na pag putok ng baril. Katakot nga naman yun. Tago, bilis. Mayroon ng mga Tagal naman magbalat. Natulo na laway ko. Talagang sinasadya ko talagang tagalan to. Pangtakam lang ba? Pantakam. Nabuksan nyo na yung inyo nito? Nabuksan mo na, Melds? Ang amin, ito pa eh. Ngayon pa lang eh. Linis na linis, no? Diyan ka pa pala, Melda ka. Bantayan mo si Emma, Melda. At baka apihin ni Georgia. ibinalik nila. Napanood ko na yan dati. Sila yung Sunshine Cruise. Oo. Ay, Dizon pala. Dizon. Sunshine Dizon. Tulo na ba laway mo, Melds? Tulo na? Ako, tulo na uhog ko eh. Sinisipon kasi ako. Alam mo bang pagkatapos ng 2 bata, ako naman. Mabuti nga eh, nag-steam lang ako ng nag-steam. Hindi mabilis. Naka-recover agad. Mahirap talaga pag may sipon. Lakas hilik. Lalo na yung doggy ko, malakas ang hilik niyan. Kung natutulog sa gabi, ang ingay niyan. Ang lakas pa dumighay. Kala mo malaking aso eh. Oh, tapos na. Ready to eat. Babalik natin. Oh, buo pa. Oh. Ngiingit ako sa kanila. Tayo din, te. Tayo din. Buwa din tayo. Saan yung songbook? Bayo. Let's see. Pili ka na. Magkanawa tayo. Buat ka na sa loob. Lista mo yung mo. Hindi ako marunong kumanta. Ay, sus! Magaling ka kumantay. Maririnig ko.
Hindi, John? sila ni ang nakanta. Ito kay nanay kasi mga yun. Yung dyan na lang yun. Malay mo, pareho tayo ng ano. Ng mga kantang gusto. Ay, wala ng water! Mga na. Anong di pa ginawang bola ni baby? Lagot ka! Wala nang water ka. Oops, baka masagi ko na naman. Yan guys, sige tingnan lang namin kung luto na. I-check ko natin. Sa tingin mo? Okay mo. Oo. Luto na. Unang tikim. Akin. Sige, may ano na. Init? Init? Yeah, lalagyan ko muna ng ano. Ng water. Ayun. Naubusan po ng water. Okay na. So, ayan guys. Mag-end muna tayo. Pagkakata tayo. Wait lang. So guys, nakaluto na po kami. Ay, ano pala to? Akala ko ito na yung luto namin. Bagong isasala nga po pala ito. Dahil ito na lang po kasi yung natira, yung dalawa. Oh, shit! Ay, thank you. Naku, nakakaya sa aking bisita. At nilagod ko. So, yun. May natira pa palang dalawa. Diyan mo na ilagay ko. Gusto na lang. Yung nabuksan na. Yan. May ang iba. Mainit pa. Eh, papakuloyin muna natin, di ba? Shoot. Ay, ito yun, no? Yan ang susunod na sa sala. Ay! Ito pala yung luto. Ito yung luto muna. Ouch! Ang init. Ang init, eh. Huwag mo hawakan. May luto na kami. Nakaluto na kami. Init! Kita niyo? Kita niyo. Ayan, ang luto namin. Ang luto niya. At ang luto ko. Dahil sampid lang po pala ako dito. Sampid lang ako dito, guys. Tikman na natin. Nakaluto na kami. Pagkatapos ng ilang minutes pala yun. Nakaluto na po kami. Kain po tayo. Te! Sige lang. Tikman mo kung anong lasa. Mainit pa. Ayan guys, oh. Oh, Maano. sa inyo naman. Look at that. The moisture.
Mm. Kain tayo. Oh, lakas ng hangin. Wait lang, mainit pa. Matamis! Malamang matamis kasi leche flan. Guys, tingnan niyo kung gaano kahangin dito sa San Pablo. Wait lang. Pili ka lang, te. Ballpen? Pili na, te, para start na tayo. Mahangin po dito sa San Pablo. Ayan. Ayan. Yung aking pula sisi ay wala na. Naubusan ng banana. Oh, yan o. Ang lakas ng hangin. Ayan guys, tingnan niyo yung mga puno ng niyog. Ayan. Tapos ang lamig pa. Ayan. Ito po yung aking dalawang birds. Yung aking pula sisi. Wala pa pong banana dahil naubusan ko ng banana. So, mamaya. Ayan. Oh, tingnan niyo po yung buhok ko liparan. Kasi sa lakas ng hangin. So yan, malakas po talaga ang hangin dito. At ang lamig. Talagang magiginig ka sa lamig. Ilasasalang ko na, te. Kulo na. May patikin nun. Oh, sige. Mamaya na. Ay, Ako isa mo lang. nang titikin. Ako mo na. Kita ganda, wala na po ako po. Swimming pa more. Saan kayo nagsiswimming? Sa ano? Sa pansol. Pansul? Layo. Ayaw mo na? Okay. Drink water. Slipper mo. Ay, palagay ko sa rep. Mami. Oo. Kain tayo, guys. Kain tayo ulit. Sa mga nagda-diet dyan. Mas masarap pag malamig yan. Mas masarap pala pag malamig. So, ilagay natin sa ref. Anuhin lang po natin yung init bago natin ilagay sa ref. Sa mga nagda-diet dyan, bawal muna diet. Oh, baby ko. Wanna try? Mainit pa. Mami. Tamis. Oh, bakit? Low battery. The battery is low. Charge natin ulit. So yan guys, mag-end na po tayo. At nakaluto na po tayo ng ilan ang naluto natin, te. Dito, no? Dito po yung naluto namin sa 12 na itlog. Magandang negosyo. Kikita tayo pare-pareho. Tcharam! Oh, eto na ang ating finished product ng leche flan. Bye! Thank you for watching! Ipashoutout sa akin, Mami. Shoutout daw po pala kay Jules. Pa-shoutout daw po siya. Shoutout, Ate Grace. Happy birthday to you. More birthday to come. Tapos maraming blessings. Happiness in life. Good health, syempre. Thank you so much for everything. Te, ingat ka palagi.
Shout out kay Melda. Hello, Melds. Shout out kay Nanay Ludi. Kay Baby Sensei. Tapos, kay Ate Vivian. Sa aking poging pamangkin, si John Hendricks, na magaling magpiano. At talino pa. At talino ang bata. Ang galing pa magpiano eh. Sa baby ko na nagtatago. Yan. Tapos, kay Rainier Baoy, kay Host Stan, sino pa? Si Super Rona, ayan yung mga friends ko, hello. Bola talaga, ginawa talagang bola ni Baby Sensei yung ano. Tapos, syempre, thank you so much sa ating special guest. Nanggaling pa po siya sa Ilocos. Ayan. Thank you so much, Ate May, for coming. Welcome po. Say hi! Bye-bye po. Say hi, boy! Guys, nagbabay na! Thank you so much. Tsaka pa shoutout na din po ako sa hubby niya. Ano pa ni Kuya? Walter. Walter? Walter ano? Yeah. Yola? Jala. Jala? Shoutout po kay Kuya Walter Jala. Hiniram ko po muna ang sweetheart mo. Pasensya na. Bye guys. God bless us all.